morning guys. Magandang umaga sa ating lahat. At lalo na sa mga subscribers ko, sa mga viewers. Guys, i-share ko lang yung dinadaanan namin dito sa Saudi Arabia guys. At sa mga mag-apply pa lang dyan sa Pinas guys. Tara guys, sabay-sabay natin panoorin. 1 minute 37 seconds later. Kaya guys, kung magpagawa kayo ng bahay dito, kung dito kayo magpatayo, wag na kayong bumili ng buhangin. Alam nyo guys, yung hollow blocks dito, kahit ikalso mo sa truck, hindi madudurog yung hollow blocks dito. Putok ang gulong pag naikalso yung hollow blocks dito guys, kaya ganun katibay yung hollow blocks dito. Tingnan nyo guys yung lupain ko dito, napakalawak. Oh my God! Wow! Kakaunti lang yung dumadaan guys. Sa mga gustong mag-drive dito sa Saudi, punta na kayo dito. Mabilis kayo matuto dito. Para makita nyo naman yung hindi pa nakapunta dito sa Saudi, kung anong buhay dito sa Saudi. Yun guys, share ko lang. Makikita nyo yung Saudi guys. Dito kami sa gitnang disyerto guys. Yung gitnang disyerto, may daan dito. Ayan guys, napakaraming tupa guys. Ayan yung inaalagaan sa mga Hudiyo dito para kakatayin nila. Social yung nagbabantay dito guys. Tingnan, naka Toyota Hilux pa guys. Hours later. Ayan guys, nandito na kami sa bayan na lang maliit guys. Yan. Ayan yung kasama ko guys. Ito na guys. Ayan, dalawa niya. Ayan mga kasamaan ko yun guys. Bali, nauna lang sila guys kasi nagpakarga ako ng gasol. Nandun na tayo guys. Pwede na tayo pumasok sa highway. Diretso lang to guys, mga nasa 1,000 kilometro guys, mula dito hanggang Jordan. O diba, ang ganda ng daan nila dito. Green na green yung puno ng kahoy, para nasa Pinas ka no?
moments later. Guys, sa pagkukuha pala ng lisensya dito, gaya rin dyan sa atin. At ang trip test dito guys, mayroong atras at mayroon ding magsisiti ka. Halimbawa man bumagsak ka sa unang pag-trip test mo guys, pagkuha ng lisensya, pwede ka bumalik guys hanggang 4 guys. Sige naman guys, hindi nyo makukuha yung 4 na bisis guys. Paano masabi? Guys, sa akin dati guys, siyempre maliit lang yung minamaniho ko dyan sa Pinas, single chassis lang. Bumagsak ako guys ng unang test ko, at pangalawang test ko guys, yun nakuha ko rin. Kabado ka sa unang business guys, kasi siyempre maliit lang yung hawak mo dyan sa Pinas. Dito sa Saudi malaki na. Ako pa naman guys kabado sa mga ganung bagay. Kung naipasan nyo yung atras nyo guys or city sa parang theory, mag-exam kayo guys, computer guys, bali 1 to 20 guys, ang pasado nila guys 18 lang. Ganun sa amin dati guys. Halimbawa man naka 19 na kayo guys na correct, nasagutan na hindi walang wrong, yung computer guys, mag-congratulations na sa inyo guys. Ganun sa amin dati guys, mga year 2014 guys, nung bago lang ako dito sa Saudi. Ngayon 2020 na guys, kasi nung dumating kami dito, bali hindi pa na-expire yung lisensya ko, ni-renew lang ng amo namin dito guys. Expiration pala ng lisensya nila dito guys, 5 years din. Kagaya na rin sa atin guys, 5 years na rin. At yun lang guys, mga counting tips lang sa mga gustong at nagbabalak mag Saudi. Tip ko lang din guys, sobrang init dito, lalo na sa summer month, sobrang init ko guys. 1 minute 37 seconds later. Ayun guys, tapos yung video ko, at salamat sa panonood nyo. Sana nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo guys, subscribe nyo guys and like. Salamat guys, bye bye, see you next video. You